Last month, panay ang reklamo ko at sinasabi ko bakit laging dinidelay at ayaw ibigay sa amin ang mga printed copies na binayaran ko. Akong nagbayad para mag-imprenta ng ballot images. Nagbayad ako ng almost 3 million. Tapos, imbis na ibigay sa akin yung binayaran kong 3 million pesos na papel, na toner, na tawad, etc., etc., binigay yung soft copy buo kay Robredo last November. Hanggang ngayon, yung soft copy namin, hindi pa yung hard copy ha, dahil re-refuse na kami, na tinago na sa amin yung hard copy. Yung soft copy, which Robredo has had since November, hanggang ngayon, hindi pa kumpleto yung amin. Kanila, kumpleto na. So they got it 3 months ahead of us, akong nagbayad. So bali nagbayad ako para bigyan ng kopya ang kabila. Now, we were always wondering. Sabi ko, sobra naman itong kanilang ginagawa. Bakit talaga nagdi-delay? Ang panay nga, yung iba sa inyo na kasama natin sa mga ibang press con, ay narinig nyo ang tanong ko. Ano ba ang kinakatakutan nila na makita sa mga balota ba dahil panay ang delay nila, ayaw ibigay ang kopya at kung ano-anong binigay, kung inuuna lagi ang kabila, siguro may rinirimedyo sila. Eh, hindi ko nga malaman. Nakatanggap na kami ng partial ballot images from the Electoral Tribunal. At sa palagay ko, maipapakita ko sa inyo kung bakit nila tinatago sa atin ang ballot images. Yung mga una naming nakita na ballot images na galing sa Electoral Tribunal, nung print out namin, ito yung nakita namin. These are just some of the first. Tignan nyo ang ballot images, may square. Kayo ba na bumoto? Meron ba kayo nakitang square sa mga balota? Dapat bang may square sa balota na yan? Bakit nagkaroon ng square? Now, this is immediately a violation of the fact that the ballot images should be an authentic and true representation of the actual ballot. That is important, and that is why it is considered, the jurisprudence says, that the ballot images are equal to a actual ballot in terms of evidentiary value. Dahil parehong-pareho. Ngunit, eto ngayon, lumalabas may mga square na hindi namin maintindihan hanggang ngayon kung saan galing. Dahil wala namang square sa balota, wala namang sinasabi nung sinasabi magkakaroon ng square ang ballot images. Ngunit nung nakita namin ay nagkaroon na ng square. Hanggang ngayon hindi namin malaman kung saan nanggaling. Ngayon, ang maaring maging paliwanag ay yung square is digitally produced. But even if it is digitally produced, dapat para sasabihin, ito yung bibilangin. Halimbawa, ini-square sa computer, ini-square niya. Tapos sasabihin, ito yung bibilangin. Kahit na, kung totoo man yun, sa loob dapat lamang ng computer yan. Hindi dapat lumabas sa ballot images. Bakit yung ballot images nagkaroon ng square? Hindi namin maintindihan. Tinanong natin dito sa ating mga kaibigan namin, mga IT, walang makapagpaliwanag sa amin kung bakit magkakaroon ng square. As a matter of fact, it is a violation. It is a violation to imprint a square on the ballot when it is not supposed to be there. And so that is the first point. Violation kaagad dyan dun sa ballot images. Ngayon, ang pangalawang nakita namin ay, alala ninyo, madalas namin sinasabi, bakit namin inuna yung tatlo, yung Kamsur, Iloilo, Negros Oriental. Inuna namin yung tatlo, ginawa namin pilot provinces yan, dahil yan ang nakita namin na pinakamalaking undervote. Sa aming pagpalagay, ang undervote, doon tinapon ang mga boto ko. At ang undervote ko, kulang-kulang, almost 4 million ang undervote ko. Okay? Ngayon, paano, kaya sinasabi namin, very questionable.
eto pala ang nangyari. Ipakita natin. Meron tayo, tignan ninyo, meron akong marka dyan sa Vice President. Ha? Maliwanag na maliwanag. Ha? Eto, may tuldok. May tuldok. Anong lumabas sa report? Undervote. Hindi binilang. Hindi lang isa yan. There are I don't know how many copies it. Hindi pa kumpleto ang amin. Pero marami na kaming nakita na ganyan. May tuldok, hindi binilang. Ginawang undervote. Yan na yung aming sinasabi na undervote. Ganyan ang mga, bibigyan kayo namin ng sample pagkatapos nung pag-explain namin dito. At saka, nangyari nga, eto, kahit sa mga ibang talagang may mga ano, na undervote. Yung type, mabalikan ko rin pati yung square. Meron kaming mga nakita. Kasi may magsasabi, yung square yan ang parang senyas yan doon sa computer na yan yung bibilangin. Meron kaming ibibigay sa inyo na party list, halos 10 ang binoto, binilang lahat, may square lahat. So anong nangyayari? What is going on? What happened? Okay? Anong nangyari dyan? So kaya talagang maliwanag, ito yung tinatago nila sa atin. Ito yung ayaw nilang maipakita na naging maliwanag na hindi talaga meron talagang nangyari. Now, the final point that is I have to make is yung kung yung sabihin na lang natin, tanggapin na lang natin, although it is a violation to put an imprint a square on the ballot. Ganun lang kasimple. Sabihin na lang natin, that is the method that the computer uses na para piliin yung ano yung bibilangin. Ngayon, meron mga tinatawag na, di ba, ano ba, pagka yung Vice President, pagka tinuldukan mo, at tinuldukan mo yung two or more, overvote, spoiled na yun. Okay? Marami kaming nakita na ang tuldok, mas marami sa isa, binilang pa rin ang Robredo. Meron, tignan niyo ito. Dalawa yan, no? Dalawa ito. Oh, Alan, at saka si, yun ang binilang. Ito hindi. Bakit sila magbibilang ng boto? Dahil, bakit magiging vice president, magbibilang ng boto, ganyan na yung boto. Meron nga spoiled ballot na yan. Pero binilang pa rin ang Robredo. Ganyan ang mga nakita namin. Meron pa kaming nakita na hindi pa namin naihanda dahil nakita namin very late already last night. Meron kaming nakita na tatlong balota, pare-pareho ang ballot number. Pare-parehong ballot number, iba-iba ang boto. Pinapakita ko lang sa inyo, hindi namin ma-explain kung anong nangyayari. Ngayon, tinanong natin sa mga IT natin, mga IT expert natin, paano nila gagawin yan na sasabihin dun sa BCM na yung kahit na anong maging boto, kahit na overvote, kahit na walang boto, kahit spoiled, ganyan, bibilangin pa rin ang Robredo. Di sa SD card. Kaya ito nakita namin na sa palagay namin, ito yung nangyari. Alam ninyo, na ang daming presinto all around the Philippines na sinasabi sa gitna ng botohan, sinabi ay nasira yung SD card natin. So kailangan ma-reprogram, maayos. Okay? Ngayon, papadala dapat sa Santa Rosa, hindi ba? Doon ang reprogramming. Ang hindi alam ng kahit sino is that, ito, ibibigay din namin sa inyo, is a resolution numbered 10114 of the N Bank of the Commission on Elections creating 8 regional hubs. Ito, May 3 ito ginawa, 6 days before the election. Hindi ininformahan ng mga partido, hindi ininformahan ng mga kandidato, at wala, yung nag-create sila ng 8 regional hubs and they are in
La Union, in Laguna, in Albay, in Cebu, in Zamboanga del Sur, in Misamis Oriental, in South Cotabato, yun, walo. Labag sa batas yan. That is against the law. They are not allowed to do that. But in those regional hubs, imbis na dalhin yung mga sinabi nilang nasirang SD card na dun sa Santa Rosa, dinala nila dito sa mga regional hub. Diyan rin i-program yung SD card. Doon sa mga regional hub na yan, walang nakakaalam tungkol nito eh. Nobody knew about these regional hubs until after the election. So, walang nakabantay, walang representative ang partido, walang representative ang kandidato, walang tao doon kung hindi yung Smartmatic na nagre-reprogram ng SD card. Sa palagay namin, doon ginawa sa 8 regional hubs na sikreto na tinago sa ating lahat. And this, I believe, are the things that they have been hiding.